Diyan kag patimpla. Patulo. Overpress dyan ito yung gamit. Nagpino. Nagpinagyan. Kubilyaran. Ito barbarachap ka nagpinagyan. First price. Bay work po na lang ang siguro. Yun lang ano. Dito na nga. Panitira dito. Mapakagin dyan. Black ko. 250 mo rin. Malinis ang tatay Sen. Silbira. Okay? Hingal. Tidak? Putik. Sumasabat ka naman. Sir. Hindi muna siya na. Woo!
Sige sir, taga-video ako. Woo! Baka. Woo! Raksa. Bag. Surat tayo na. Ay!
Shit. Ah! Come on. Woo! Okay, every time nga. Ah! Sakit. Sakit sa tuhod. Hindi ako nakita, tumbusana ako na kanina. Tumbusana ako kanina. Bawas na out balance? Oo. Palusutin mo mga balasan. Sige, kaya yan. Ah! Meron sumay. Puta yan ang mabangis. Nagsaw. Tatumba kasi ko yun. Ha? Hindi ah. Yung galing. Ayaw nga no. Galing mga tao. Hey. Hindi. Lala. Baba mo. Susi talig na. Girin na. Hindi nga ako kayo nagpasali. Balt pala yan. Ah, puta ito mabilis na matinik. Ang matindi. Yan na matinik. Jump pa yan eh. Ito lang, pinagpawisan na ako talaga. Ha? Dito pa lang. Paspas ka eh. Pinahirapan mo kami maghabol eh. Try lang. Ah. Boss. Ay, putit. Ah!
Ingay. Muusok yung ano disc brake Tayo yan. Isa sir. Paano yung... Na-check mo ba yung ano mo? Yung pad? Hindi ko check ulit, gagamit ko lang sir kahapon ulit eh. Pagkano check mo tapos pagkano liyahin mo lang. Aliliyahin. Na ano, kung nag-tax yun liyahin mo siya. Okay. Ganda-gandang trail yun Maganda-ganda. Bagal eh. Bata eh. Hindi tayo baka... Hindi na. Wala ka. I still dito? Oo. Yung mga pre sa likod ko, puro putek. Wala? Ala. Oo, puro putek. Pagalitan ko ng biyanang ko. Lalaba. Pagalitan yung tagalaba eh. Oo.
Huh. Mga alinsangan. Walang hangin. Oo, wala nga. Aga pa eh. So, kung mainit sana eh. Oh. Ano yung mga alak? Lumabas na naman. Labas na talaga. Hirap. Alak talaga nilabas mo ah. Hindi yung bawas taba ah. Kasi naman mamaya. Nakit pa ko. Labas pasok lang yun. Sa gabi pasok. Mga labas. Grabe. Hirap, nginig na naman yung tuhod ko. Ha? Nginig na naman. Siyempre. Wala ni bago eh. Ano ba katagal din nag-akyat dito? Mga 3 linggo rin, sir. Oo, ang tagal din. Isang linggo lang hindi ka makyat eh. Hingal ka eh. Hingal. Recovery naman to eh.